Hello po sa mga taga-Isabela. Santiago ba? Yung bag na natin yung araw ko. Doon ako nag-aral sa Northeastern College. Parang doon na rin ako. Parang namamala. Di ba? Kasi nag-boarding ako doon. Pero, Sa Isabela. Taga-Isabela po talaga ako. Puro Ilocano. Tapos, parang nung nag-college ko kasi ako parang hindi ako uwian kasi nahihirapan ako. Kasi kapag may mga panggabing subject dati, mahirap umuwi sa amin. Kasi mahirap na sasakyan. So, nag-boarding ako. So, yun. Kasareno. Pero kung bawasan ko na. Ngayon mo lang, lagyan mo ba ng line? Ako, same dati. Then, kung yung buwan ng service mo sa ito, bumayin ka na ito. Oo, pwede naman. 15 minutes lang naman. Hindi na malayo yun. Kung gusto mo dati ang bus. Pero ang pangit naman ang baklang nag-apply. Hindi ba? Ay, hindi pa, nung college ako, hindi pa uso ang mga motor, mahal pa ang motor noon. 2011, way back. Nakamotor pa lang ng mga mayayaman. Sabi ni Brad, pagkakita rin ko mga ito ng mga film. Kaya mag-kaya. Ay, ganun ba? Oo. Actually, hindi ko na ito ang pangalan ng Tony. Pangit ang pangalan ko, parang ang lalaki talaga. Pangit. Sylvester. Stallone. Opo. Maraming salamat. Oo, kaya nga, mga kaibigan ko, Tony lang. Yung pa namin, kapatid ko pangalan niya, very ill naman, with I. Okay naman yun. Oo. Sige. Mga kapatid ko, puro lalaki. Walang babae. Bunso akong bakla. Pero walang issue. Kasi wala naman kami babae, so okay lang. Okay. Parang accept ka kami sa Opo, pati nanay tatay ko. Parang growing naman eh, wala namang problema. Proud pa kasi na. Buti din, hindi nga ako yung mga dating mga pamilya na binubugbog mo. Kapatid ko pag bakla. napaka-safety niya. Kaya pa pinubuko para lang sa lahat. Ay, hindi. Kasi wala naman kami kapatid na babae. Kaya pa pinubuko para Ah, wrong. We'll never do that. Pero pag sumali na magbanig lang ka. Para mahanap ko may ginagawa. Wala. Ito talagang papasok ka sa Ano kayo magsundalo? Bakla ka pa, magsundalo ka din. Hindi, pero I mean like yung baklang bakla. Pero meron din naman mga instances sa mga baklang bakla na sundalo. Pero kung ako siguro, di ko papayagan. Shout out sa mga taga-Isabela. Hello po. Shout out sa mga friend ko sa Santiago City. Laika Mendez. DJ Durias, mga kabaklaan ng Northeastern College. Oo. Hindi ka mga anak-anakan ko. Kasama kong grupang padaan sa Santiago. Pinaka-probinsya ko dito. Ah, okay.
okay lang talaga, walang face mask, okay lang. Ano may dumaan? Ilang taon ka na sa Dubai, kuya? What? 8 years. So tabi ko, matagal pa ako sa 2011. Right after nung graduate ako ng college, ang hirap maghanap kasi sa workshop, sa atin. What? May open pa rin mo ng hotel. Buti nga hindi kami nagsara. Yung maganda na balita. Karamihan na balita. Sara, tanggalan. Nakakaawal mga natanggalan. Pati sa hotel namin ko marami din natanggal. Marami din naman na natanggal. Pero syempre, hindi ko. Pero dahil naman sa situation, hindi naman dahil sa walang kita o dahil naman sa pandemic. Pero nung nag-start ka dito, kuya, talagang hairdresser ka na talaga. Yun naman, sabi ng kasama ko dyan. Papalitan kasi niya yung casing ng phone niya. May supli siya dito. So sabi ko, sama ako, papagupit ako. Magkasama ko ngayon. Andun po, bumibili siya ng casing ng phone niya. Kasi yung nabili niya dati, dun sa screen niya parang may Superman na logo. Ano yan? So papalitan niya. Ayaw niya. Gusto niya yung plain lang talaga. Gusto niya dark. Gusto namin kita dito. Pero at least meron pa dito. Gusto namin sa akin yung binaman sa dito. Ha? Ano yun naman? Kalahati pero hindi naman. Isang libo tapos isipin mo may bayad ng bako. Pero kung ba binabayaran mo naman? Siyempre naman kuya, kung hindi pa libre ang bahay nyo, ano pa mabibili ng 1,000? Pagkain pa yun. Wala. Nangyari ang trabuhay ka sa jogging. Mais at pala siya ang mga kamote. Anihan na ba kayo? Or taniman? Ito naman may ari. Yung month na ba to, tanim ba? Or anihan? Depende. Ano na yata ko? Ano na kasama ko? Ako? Kinakausap niya. Suki. Di ba may bibili pa ako bibili ako headset? Opo. Sa may sige na. Payat ang pangalan niya.
Ito ah. Hindi ka natatanda. Ito lang kami dati. Sa Trevor kayo. Ikaw? Pamaya. Sa Paramount. Sa Peter? Hindi. Sa Paramount. Hindi talaga. Hala, basta ka na. Ay, tingnan mo may sense. Saan? May Ay, sense. basta po. Pwede di papasukin. Bawal babae dito eh. Babae mo. Babae? Basta. Okay lang. Oo, virgin. Hindi ko rin. Hindi na kayo? Basta ka na. Kempinski saan? Emery? Ah, okay. Sino? Ay, marami akong kuhan ha. Housekeeping na po din yung nalipat doon. Bago. Si Biman. Ay, hindi. Residences pala si Biman. Kempinski Residences. Nag-resign ako doon. Palmio. Ang Sofitel na pa, ang accommodation sa JBC. Kami Sofitel JB ang accommodation sa JBC. Sa ano, sa Alpun. Ngayon, sa Paramount ako nag-work. Ang accommodation namin sa Dubai Land. Mayroon layo. Sige, ito Dubai. Albarsha. Albarsha. Alraba. Alwada. Oo, malayo. Sige, ingat. Oo, lalong tayo. Bumaba ka. Oo. Sige. Ano? Sa pala nakapandra nila sa salita. Alam niya ako sa dandalera. Magkaka-work kami dati sa Sarja. Oh? Bartender ata siya. Oo, kaya gano'n ang dati kwan yan. Baka sa gilid. Ito rin napapagupit yun. Ay, hindi kuya. Kwan siya. Parang lifeguard pero mas higher position sa lifeguard. Parang gano'n. Dito naman napapagupit yun. Ay, hindi. Second job pala niya yun sa ano. Lifeguard siya. Oo. Tapos ngayon Kempinski na siya. Bartender. Oo. Oh? Saan saan siya? Wait. Parang... Kasi Ilocano. Hindi. Ilocano siya magano. Wala ka na ata, kuya. Ay, hindi siya. Parting sa Tagalog din. Opo, parting sa Tagalog. Malandi siya, dyan pala siya. Ano ba pangalan mo? Verhel. Okay, so just like and subscribe to Kuya Verhel. Sa mga taga-Dubai dyan, kapag gusto nyo pag-upit kay Kuya Verhel, punta lang kayo dito sa Al-Qatar Building. Al-Qatar Shopping. Taga-Dubai lang sa ako, pero dinadayo ko siya rito. Pero paano yung mga kanya dito po yung mga pagkain na provided? Ha? Huh? Paano pa nanilang sa mga tapos? Kaya pati yung pagkain namin, binawasan namin. May friend ko baka narito na lang kata. Swerte niya. Ha? Swerte niya. Yung iba nga, naghahanap ng mag-greet sa kanila. Ito tayo sa live dito. Ang alam niya lang napuntahan dito sa Dubai. Dito, tsaka Dubai mo. Galing kasi Abu Dhabi yun. Na-hire dito sa hotel namin. Walang alam sa Dubai. Sino? Yung kasama ko ngayon. Tapos iniwan-iwan ko lang kapag may sa Pero malayo yung pagupit yung kanina, ginabitan ko lang. po? Malayo siya yung pagupit. Tagisan ba ako dito nila? Kempinski, hindi ko alam kung And guys, Hala, si Sir Madam Tony. Ay, si Sir Madam Tony. Ano, madam? Gagawin mo. Sir kasi kanina, ngayon, naging Madam na niya. Dahil dyan,